kayo inclined na suportahan yung bill? Kasi kaya namang solusyonan. Kaya naman kahit solusyon ng mga local lang naman yun eh, di ba? So hindi po kailangan ng panukala, sir? Hindi na siguro dahil kasi pwede naman, dati naman sila mapasok sa pambabae, mapanlalaki, di ba? Pero kayo wala kayong nakikitang panganib doon? Walang danger na yung mga... Kung itutuloy yung sinasabi nila yung mga kapatid na bakla ay pupunta doon sa babae. Ang daming magaling na magbakala-baklaan eh, di ba? Sabi nga kay Senate President, yung Tito Piquenjo, yung galing mo nga dyan. Di ba?